Hey guys! Welcome back to our new channel. I'm doing vlog. So, ngayon guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, guys, don't forget to subscribe and mag-subscribe na kayo sa aking channel ngayon. Kasi ito ay bagong gawa ko na naman. Kasi ang old channel ko na naman guys, or ang bagong ginawa ko na naman, was deleted from YT. Kasi alam nyo naman yung mga inggitira guys. Alam nyo naman yun. So, hi guys, welcome back to my channel and yung vlogs. So ngayon guys, suportahan nyo naman ako sa aking bagong channel ngayon. This is our new channel guys. And guys, sana suportahan nyo ang aking channel. Please do subscribe here our channel and yung vlogs. And kasi guys, my channel before or ang bago lang na channel ko na ginawa ko guys was delete from YT because of may nagre-report guys because of sa mga inggitera. So ngayon guys, ayoko nang umiyak kasi ayoko nang umiyak na kagaya dati kasi gusto ko na meron pa namang chance, meron pa namang kung pwede lang gumawa ka ng gumawa ng maraming channel dito sa YT. Yun ang nakapa sa YT kasi pwede kang gumawa ng panibagong channel. So yun ang inisip ko, ayoko nang umiyak guys kasi natatawa at naiisip ko yung mga ibang vlogs ko ang napangit. So ngayon ay meron na naman tayong bagong channel guys. So please do subscribe our channel now and I'm here again. I never surrender guys because a lot of trials in my life kaya ko naman talaga. So my life is parang challenge sa akin talaga ito. So ngayon guys, kasi siguro I think napapangitan sila sa aking Ando vlog. So ngayon guys, so I do some of videos guys. So sana suportahan niyo po ang aking bagong channel na to, Ando vlogs. And guys, please do subscribe again and sana kayo po ay sumusuporta sa aking channel uli. Ganun talaga ang buhay guys may mga tao kasing naiinggit. So okay lang yun guys kasi upo tayo guys. Alam nyo ba, naka-short ako tapos ito naka-shoes ako tapos ito kaya, kasi mag-i-exercise ako guys. Mag-i-exercise ako ngayong umaga, this morning guys. So ngayon ay subukan na natin. Hindi ko na to i-edit guys kasi ganito talaga ang ko ito talaga ang true personality ko. Ayoko nang i-edit to kasi gusto kong i-show sa inyo na ganito ako talaga, simple lang pero astig. So ngayon guys, hindi naman talaga astig, lang, malakas lang talaga ang loob ko guys na gumawa ako ng panibagong channel at ayoko nang umiyak guys kasi ang hirap kaya ayoko nang umiyak kasi naka-shoes ako kasi mag-exercise ako. Nakita ko yun si guys, si Hot Mama Emma Fitness. So ngayon siya yung nagpapalakas ng loob ko. So mag-exercise ako, exercise ko na lang yung problema guys. So dahil merong mga inggitera, nire-report tayo. So I never surrender guys. So please do subscribe our channel now and sana suportahan niyo pa rin yung channel ko na ito. So go na guys kasi para hindi pa mag-reflect yung init, gusto kong mag-exercise tayo ganito kasi ganito yung kay Emma So ngayon guys, please do subscribe guys our channel and sana nandyan pa rin kayong sumusuporta sa aking channel. And thank you guys, and nandito pa rin ako. Kaya don't forget to subscribe our channel, our new channel, Ando Vlogs, and nandito pa rin ako guys. Kaya so bye bye guys, mag-exercise muna tayo to lose our fat guys, kahit papano, kahit ilang minutes lang. So I'll do that now and bye bye guys. God bless you to all of you guys. Bye bye.